The Dinkwap Show. UP nga, payong nawawala. Hayop. Di ba This- nawala kang payong dun? Sa UP naman iba. Oo, yung mga mamahaling gamit, hindi mawawala. Payong. Payong yung mawawala. Pamaypay. The Dinkwap Show. Oo, ang throwback pa naman pag nasa bahay ka. Diba? Siyempre, parang bahay nila yon. They feel that they have control over you, your life. Baka ganun more on para kasi sa control. Yung sinasabi kasi ng magulang ko noon, yun nga, kasi parang hindi ka na may kakasal, pwede ka naman dito sa bahay, tapos yun nga baka hindi daw ako umuwi. Parang mga ganun fear. Hindi ka nga umuwi. Hindi nga ako umuwi. Nagkatotoo naman talaga. Hindi pero Tama pala yung inisip nila. hindi pero kasi parang The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Hey! Welcome to another episode of The Dinkwap Show. modulated yung boses mo. Parang ganun yan. Parang professional tayo rin ngayon, di ba? Sige. And we are your hosts. I am Rem. I'm Olvia. And nabitin tayo last episode. We talked about yung differences din nung nung culture between Western and Philippine context in regards to pagbukod nung mga anak, no? How and building their own life. So sa Pilipinas parang mas normal yung mga bata hindi umaalis agad. Yung mga anak hindi umaalis agad sa bahay. Parang mas preferred pa nga usually ng mga magulang 'yun. Yeah. Na andun lang sila. So gusto kong pag-usapan yung bakit. Bakit parang sa tingin natin, kahit man lang sa experience natin, bakit ayaw ng mga magulang na umalis yung mga yung iba kasi parang feeling nila, hindi ka aalis hanggang hindi ka kinakasal. Parang ganun, yung is the normal, parang may ganung vibes or something. Sa inyo ba ganun? Sa akin, ako kasi parang hindi ko na-feel na parang gusto rin nila ako nandun. Thanks, mom and dad. Ay, may nanay ko. Oo. Pero I could feel na parang gusto na rin nila ako. Kasi kaya ngayon tatay mo nung pamangmanhikan, 36 years old na kasi anak ko. Ulit-ulit. For the nth time, dad. Pero ako rin, parang gusto ko rin umalis na. Pero yun nga, di kaya. Pero ako sabi ko sa akin nun, ikasal man or hindi, alis na ako ng 30. Parang okay na siguro yun. Yun naman yung parang maging ultimatum mo sa sarili mo. Pero may mga kilala tayo na talagang ayaw paalisin. Oo, meron talagang ganun. No? Hindi ko na sabihin. Pero I know someone na umabot na ng 40, ayaw pa rin paalisin. Ayaw talaga. Hindi ba nga ibibigay pa nga sa kanya yung bahay nila? Di ba may ganun pa? May mga ganun. Yung parang ipapangalan sa kanya yung bahay nila para daw pag nawala yung magulang niya, kanya na. Tapos parang siya, ayokong ba? Gusto ko ng sarili kong bahay. Oo, ang throwback pa naman pag nasa bahay ka. Diba? Siyempre parang bahay nila yon. They feel that they have control over you, your life. Baka ganun more on para kasi sa control. Yung sinasabi kasi ng magulang ko noon, yun nga, kasi parang hindi ka na may kakasal, pwede ka naman dito sa bahay, tapos yun nga baka hindi daw ako umuwi. Parang mga ganung fear. Hindi ka nga umuwi. Hindi nga ako umuwi. Nagkatotoo naman talaga. Hindi pero Tama pala yung inisip nila. hindi pero kasi parang that was after years of, di ba, na control talaga nila yung more or less yung nga, lalabas ka lang, alam mo pa i-explain kung saan ka pupunta, gano'n, oras ka uuwi. Tapos parang, kaalis mo pa lang, minimessage ka, anong oras ka uuwi. Ano ka nun, no? Full grown adult ka na. As in, with a master's degree. As in talaga, malala. As in, kahit sabihin mo, mag-OT ka, tapos parang, guys, 8 hours kasi yung OT, di ba? Ba't mo hinahanap ko na saan na ako?
Kasi lalo na nag-work from home tayo. O, tapos nag-pandemic pa. No? Hindi nila maintindihan na pagtrabaho-trabaho. Yeah. To be fair kasi nag-work from home tayo pre-pandemic. O mas lalo na So nun. walang nakaintindi. Hindi nila naintindihan yung Tinatry nila. Tsaka dati, di ba, nagli-leave ako kasi may kailangan mag-aral ng exam, para sa exam. Sa school, sa masters. Tapos parang utusan ka maglaba. Parang, ano ba? Na parang, pwede namang ibang araw yan. Nag-leave ako para mag-aral, di para maglaba. Parang yun. Yun nga, mas hindi nila mag-gets. Parang, na-offend sila or parang feeling nila suwail kang anak dahil hindi ka sumusunod sa gusto nilang Actually, kahit nga nung pandemic, di ba lahat kami work from home? Tapos parang pinipilit na sabay-sabay kami kumain ng lunch. Tapos parang, minsan, kami, parang kung ano na lang mo sa ref, di ba? Initin mo, tapos kainin mo kung kailan ka magutom. Kasi nga, syempre, pag may meeting ka, ganyan. Tapos pipilitin talaga na bagong luto pa yung meal, tapos sabay-sabay kami. Tapos parang, oh my God, yung meeting ko. Parang ang stressful. Nuggets ko naman yung gusto kasi nilang sama-sama yun. Pero minsan kasi parang, guys, hindi nga. Sobrang pilit. Na parang, alam mo, yun nga, parang, kasi diba, nung masters kasi ako part-time, nagtatrabaho ko full-time. Yung parents ko, parang, sila, yung mga celebration ng family. Ayan. Kailangan complete attendance. Tapos parang ako, events. Hindi ako pwede sumama kasi kailangan mag-aral. Kasi wala akong time the whole week. Kasi nag-work ako. So parang, kailangan pa pumunta ng birthday ng hindi ko na-close. Yun din na napansin ko. Parang, at least sa mga kakilala natin sa case mo, parang, pag kami ginagawa ka for your betterment, parang hindi nila masuportahan ng maayos. Talagang mag-aaksaya ka ng oras doon. Oo, actually. Yun yung concern nila na paano kailangan pa mag-aral. O kaya, yung sa akin kasi diba, mas sports ako. Tapos parang tanggal mo lang ang stress na parang, bakit kailangan mo pa mag-ganyan? Di ba pwede magpahinga ka na lang? Tapos parang ako, hindi ko ma-explain sa kanila, hindi nila maintindihan na yun yung pahinga ko. Na parang, hindi kasi ako pwede yung tulog lang sa bahay, yung nakatanga lang sa bahay. Like, may days for that. Pero, diba? Actually, kahit lang yung tulog na yung kailangan mo yun. Kung nakahilata ka sa bahay, although, siguro, sabihin natin may chores na kailangan mong gawin. Sige, ginawa mo na. Tapos nakahilata ka sa bahay, parang tatamad-tamad ka. Parang, yun naman yung parang, hindi mo rin alam kung saan ka lulugar. Hindi ka din makatulog kasi parang, magigising ka din. Dahil parang kasi yung kwarto ko kasi, malapit siya sa may kusina. Kasi kanto yung kwarto ko. So yung isang side, medyo same angle siya nung bintana ng kusina. So pag nagsisigawan sila doon, maririnig ko. So parang, una sa lahat din ako morning person. Tapos magbabawi ka nga ng tulog, diba? So parang magigising ka ng... Lalo pag weekend. Di, tsaka nga pag nagising ka na may sumisigaw. Wala na. Ang sakit kaya sa ulo nun. Wala na. Wala pa yung wisyo mo, bad trip ka na. Diba? Na parang hindi siya nakaka-relax for me na, may days talaga na kailangan magstay ka lang sa bahay kasi kailangan mo talaga bumawi ng pahinga. Pero hindi ka makapagpahinga rin. Hindi ka din makapagpahinga. At saka yung, ano bang masama na gusto kong mag-sports or kaya minsan din pag nag-aaral ako, nasa labas ako. Kasi nakapag-aaral. Diba? Yung mga ganong kasi situation. ang feeling ko naman kasi parang syempre as parents, parang sa generation nila, I think they feel na parang, or they believe na dahil anak ka lang, no? Your life should revolve around them. Kaso lang na pagka... Kasi sinasabi nila around family, pero totoo parents. Pero kung tutuusin, ano ka na, graduate ka, you're starting out in life, bumubuo ka ng buhay para sa sarili mo. You're finding out, or trying to find out, or your place in the society. Tapos, eto sila, hindi, dapat ganito lang, dito lang. Dito ka lang. They're reining you in. Tapos, nakakatawa pa doon. While they're doing that, sinasabihan ka naman dapat ganito ka sa work.
Dapat masipag ka. Teka, ano ba talaga? Diba? Parang dapat gawin mo lahat para ma-promote ka. Tapos pag nag-OT ka, bawal. Ano yan? Anong gito? Ayun, tapos ano ka, madalas sabihin sa akin dati, gumaya ka sa tatay mo, ganyan. Saludo naman talaga sa tatay ko. Hardworking naman yung parents natin. Sobrang hardworking But it was naman. a different time. At saka una-una, hardworking ka. Mm. But, at the end, nung nag-retire siya, in-screw din siya ng kumpanya. Oo, kasi parang, hindi, tsaka ano ba? Tsaka kasi parang, hindi lang kasi siya yung sa work. Di ba? Parang kailangan, yung minsan sasama ka din lumabas sa kanila kasi for camaraderie. Tsaka syempre kung birthday ng boss mo. Mga ganun. Na parang yung magulang, bakit kailangan mo pag gawin yan? Dapat mag-work hard ka lang. So parang minsan, paano kung gusto ko lang? Una. Oo, kung gusto mo lang. Pero may mga times na wala kang choice. Yeah. Isasama ka, Boss mo eh. Boss mo, At saka totoo naman, na merong degree na kailangan mo talaga makisama, syempre. Lalo sa corporate. May ganun talaga, kundi patay ka. At saka parang di ka kasali sa mga inside joke. Yung pa. Ang hirap Saka kasi it makes your work kinda easier. Yeah, parang sa akin kasi, it makes your coworkers more human. Pag nakakasama mo sila na hindi kayo nag-work, di ba? It doesn't have to be, yung talagang real friendship na yung talagang malalim. Yung lang, yung mabuild yung rapport. Tsaka nakaka-aliw din kasi. Kasi syempre. Nakaka-aliw din naman kasi syempre makilala yung mga tao outside of work. Yes. So, may mga ganun. Tsaka, minsan kasi yung na-frustrate ako noon na parang ayaw ka lang payagan kasi ayaw ka lang payagan. Yun pa. Diba? Tapos yung... Nakakatawa doon. Na parang, 25, 26 ka na. Ba't kailangan magpaalam? Hindi, tsaka to kasi, nung high school kami, nung nag-aaral kami, sige, pag nagtatrabaho ka na, hindi ka na namin papakailaman. Wow. Tapos pagdating nung nagtatrabaho ka na, No. it's a prank? Pero, Gets ko yun, like, kasi syempre babae ka, tapos di ba madilim kasi yung subdivision namin. So gets ko yun na nagko-commute ako. Pero nung nagda-drive na ako, ganun pa rin. Na parang, how many obstacles should we have? Na parang yung sasabi nila, like, kasi comforted kami na nasa bahay ka, tapos parang ako, minsan nga di nyo alam na nasa bahay ako eh. Ano siya no? It's arbitrary eh. Yung moving goalpost eh. Yun ang medyo ayoko rin. Buti na lang sa side, sa experience ko. Maaga ako nagsuwail eh. So... At saka lalaki, kaya iba naman talaga yung rules. Pagka lalaki, iba rin yung rules. At although marami na akong beses na parang napahamak, pero... He lived to this age. Pero kinaya naman. Magpapatiba yun sa'yo. I lived long enough to have 2 podcasts. Kasi sa inyo, dalawa kayo boys. So parang tabla, di ba? Sa amin kasi, kuya ko, tas ako. Tapos parang na-frustrate lalo yung dad ko. Kasi yung kuya ko, bahay lang talaga yun. As in, parang ikaw, oras na pwede nang umuwi, uuwi yun. Hindi yun lalabas. Bihira. Kahit pilitin siguro siya ng boss niya, bihira yun, oo. Ako parang kalabiti mo lang, tara. Pero yung naging talaga ako, bahay ako. Lately na lang yun. Nung talaga, ng kabataan ko talaga, suwail talaga. College pa lang. Pero nung high school, hindi naman ako nakakalabas kasi. Pero nung college, freedom. Bye, guys. Yun nga kasi parang yun nga, first time mong feeling ko kasi kailangan talaga yun na ma-experience mo siya. Buti nga ikaw college, tapos ako early in my career. Imagine mo kung first time mo gawin yun na 30 ka, di mo kang abnoy. Ay, may kilala tayo. May kilala tayong mga ganun. Sayang, wala si Des dito. Marami siya kikwento. Hindi, si Des, hindi maaga din yun eh. Hindi si Des. Yung mga nasa paligid yun. May mga kilala din na parang, to late stage rebellion, 30 ka na. Cringy naman, man. Ang kasi, yun nga, mukhang kailangan ma-experience, hindi naman sa kailangan, pero kailangan maging aware din ng tag dito, yung bata, at the earliest age. Kasi kung magkamali man siya, wag lang yung fatal, of course, at saka talagang bodily harm. Illegal or anything. Pero, kailangan magkamali at the early stage. Para matuto ka kagad. Para
Oo, maututo ka agad. Tsaka kaya mo mag-recover. Oh, hindi, tsaka, You have the rest of your life to recover pa. Kaya yung sabi ko din like, first time ko mag-commute college. Pero kung di ako pinag-commute, like, hindi ko alam na dapat, pag ano ka, di ba, pag nagko-commute ka, careful ka, alam mo, mindful ka sa ano mo, sa gamit mo, sa sarili mo. Like, ano yung kailangan mong i-look out, di ba, na medyo sketchy. Paano kung ang tanda ko na, tapos di ko pa alam na, alam mo yun, like, may mga tao na di marunong tumawid. Mga ganyan na parang pag may lumalapit sa'yo, parang alam mo na kagad by instinct na medyo sketch yun. Parang ganun. Yung iba lumalaki sila na hindi sila na-expose sa mundo. So parang wala silang idea. Okay. Kahit pa paano okay kung tipong sige may ano ka, driver kayo, may bodyguard kayo. Kasi kahit may gano'n ka, you never know what happens, di ba? Paano kung may mga kilala tayong gano'n, lumaki ng the driver, yaya. Tapos eventually, syempre parang something happened sa financial situation ng family niya. Patay. Ngayon ka pa lang, di ba? Parang biglang kang mag-a-adjust. Di ba? I mean, matututunan naman siya. Pero ako kasi I believe na kailangan, may mga bagay talaga that you have to be exposed to, you have to experience na parang, yun yung bubuo sa'yo as a person. Kaya nga na-frustrate ako parang, pag yung hindi ka papayagan, tas parang yung dahilan, wala lang, ayoko lang. Na parang sa akin, bakit, yun nga yung for example, bigyan tayo ng mga yun nga yung mag-varsity ka, the only reason pinayagan ako nung high school, kasi 30% siya nung grade namin. Parang doon lang na-convince. Tsaka parang nakita kasi in the usual Filipino fashion, nakita kasi nilang may chance ka manalo. So parang, okay, pwede, parang ganun. Hindi pwede yung nag-e-enjoy lang yung anak mo. Dapat may more competition agad eh. Tsaka, ewan ko, parang kailangan you get something out of it na Hindi nga pwedeng nag-e-enjoy ka lang. Walang for fun na hindi parang din. Parang nung college din kasi kami, nauso yung magtuturo kang English. Kala ko magtuturok ka ng Magtuturok. Suma ko nag-aaral. Hindi, yung magtuturo ka ng English, Japanese students, ganun. So, parang gusto ko din siya i-try. Yun nga, parang, yun yung hindi ko masyado na-gets. Kasi online work lang yun. So, kailangan, nasa bahay lang ako naka-headset. Tapos yung tatay ko na-offend na parang, ba't kailangan ko magtrabaho? So, supporta naman daw nila ako. Hindi naman tungkol sa kanila. Hindi yun yung point. Na Hindi naman tungkol sa kanila. Kasi, you're doing it for yourself. Kung college ka, tas yung bayad kasi noon, 120 per hour. Malaki yun. And besides, wala na, gusto ko lang i-try. Yung skills na nabubuo mo dun. Yun na nga. So parang madami kasing ideals yung parents ko na, I guess it's their generation na hindi ko talaga magets. Tas yun nga, pag nagtatanong ka pa, magagalit sila sa'yo na, sumunod ka na lang. Hindi ko wala nila i-explain. Kasi gets ko like yung pag late ka uwi, lalo nung time na yun, kasi walang Grab, hindi pa ako nagda-drive, tapos yung subdivision namin medyo walang tao. Diba? So gets ko naman yun, pero parang kahit may maghahatid sa akin, nakilala nila since high school, ganun. Parang wala lang, ayaw lang talaga. For the yun nga, yung sinabi mo na parang it felt more like control other than for my own sake. Parang ganun. Yeah. Na nag-extend ngayon, di ba? Parang may ano kayo ngayon, yung bunso nyo ngayon is going to, di ba? To college. And we were hoping na parang, sana, hindi naman dun lang. Di naman natin minamalit yung mga schools dun. Yeah. But we want the child to, the child. Laki-laki na. Oo nga eh. Ano ba siya ngayon? Grabe, 18 na yun. Parang tuloy ang tanda ko na. Pero, basta that sister. Hindi. Parang gusto natin naman na ma-expose naman siya sa mundo. Child nila kasi. Yun nga, ma-expose siya outside of Antipolo. Kasi hindi lang dyan yung mundo. It creates a bubble na baka... Excuse me. Tsaka harapin naman natin, syempre yung mga top schools naman sa Philippines outside of Antipolo. Una-una, oo. But, yun nga, aside from that, para makita rin na there's a larger world outside of that, Yeah. outside of that area.
I mean, may Lasal naman sa Antipolo, may magandang schools naman sa Antipolo. Pero iba pa rin pagka you experience yung nasa labas. Yeah. Na makikita, kung sabi nga kung may tag dito, may means ka to actually study abroad, why not? Kasi yun talaga, kita mo, kakaiba pati yung kultura, ano yung namimiss natin as Filipinos, kung gaano sila gaano kaayos yung attitude nila. Yung attitude nila. Bakit, kunwari, kung sa West tayo, West ka mag-aral, paano sila nagsasucceed? Ba't sila, why are they leading in these markets? Pero, kung doon ka lang, siguro pwede mo internet, kung aware ka. Pero parang how would you know? Wala ka nga, di ka nga yun na-expose Hindi ka aware Yun nga Yun na nga. Kaya parang di kasi I just said na parang it feels unfair kasi lahat naman kaming older siblings niya. Lahat kami, we had the chance to, di ba, study in, or at least try to apply sa mga top schools sa Metro Manila, ganun. Wala namang sa amin nag-probinsya na school So parang, sabi ko lang, syempre dapat deserve niya din yun na parang outside of Antipolo. Siya nga mas malala kasi kami at least nung high school, pwede kami mag-commute like tricycle, ganun. Siya parang ayaw siya ipag-tricycle mag-isa. Yun na nga. Yung mga ganun. I mean, 18 ka na nga tapos parang this year, late last year lang ata siya pinayagan. 18, kahit papano dapat nakapag-LRT na. Nag-jeep ka na somewhere. Jeep dyan sa Ang dali na nga ngayon kasi ngayong LRT from Antipolo, from mas Antipolo na mismo hindi na Santolan. Diretso na nga ng kunyari, kung U-belt to, recto na yun, I-extend pa nila yun. So, yun na nga. So parang, mas madali nga mag-commute ngayon kasi nga may Google Maps, may Grab or whatever, may internet. Tayo dati, pag nawala ka na talaga. Saka yung pagiging listo sa naglalakad ka sa... Tsaka nga yung, alam mo yung marirecognize mo kung nasaan ka na. Parang ganun. Tsaka yung guarded ka kasi alam mo baka may masamang hindi yung ganyan-ganyan ka. Baka kalabas yung cellphone mo, kalabas yung wallet mo. Ako I don't want people to experience this, of course. Pero yung mga times na nananakawan ako ng... Ako na slash yung bag ko sa Ayun gym. nga. Yun yung mga parang okay, dapat pala hindi ako aanga-anga. Ganun. So, alam mo yun, parang sa lugar na to, delikado rito. So, mas guarded ako. Ng phone. Maglalabas ng phone. Then, tsaka yung yung meron, ewan kung ginagawa mo yun or sa girls yun, meron ka main wallet, tapos meron ka yung pamasahe mo na wallet, yung coin purse. Doon naman wala naman akong takot kasi ang pera. So. Hindi, problema ko kasi mga ID, yung mga ganon. So may main wallet ka, tapos meron kang coin purse na sakto lang yung pamasahe. So kasi ilalabas mo, di ba? So paano kung Lunes, kompleto pa yung baon mo, di ba? So baka makita. So yung gagawin mo, yung coin purse, sakto lang yun dun sa pamasahe mo. So pag na-snatch siya yun, di ba lalabas mo sa jeep Pag na-snatch, di may pamasahe pa ako bukas. Parang sa bagay ginawa ko yun nung na ako. May coin purse ko nun nasumisweldo ako. Yun yung ginagamit ko. Yung napupuno ng ganun na coin purse. Kuya, sandali. Sige, nakawin mo to. Bigat-bigat. Yeah, yung mga ganun. Tapos yung cellphone mo sa loob ka ng bag nagte-text. Mga ganun. Yung mga ganun yung matututunan mo. Kasi ako rin, nung nag-start na ako mag-commute, wala naman nagturo sa akin nun. Ang tututunan mo. Pero kasi yun nga, at least parang college, yung baon lang naman mawawala sa'yo, diba? Tsaka, alam beses ako nawalan ng ng 3310. Ako din, cellphone. Kasi, ilang beses ako nawawalan. Parang ang tigas sa ulo ko. Matututo ka naman. Pero eventually matututo ka It's siya, expensive lesson. Pero mas, you have less to lose kasi kung bata ka. Kung bata ka nga, mas madali mo siyang ma-recover. Kaysa doon sa matanda ka na, tapos, ang hirap magana. Hindi, imagine mo kung matanda ka na, may work laptop ka na, di ba yung mga ganun? Iiwan mo sa So, jeep ka. Nako, wala tayo saan ba yung mga safe na Taipei, mga ganun. Japan. Singapore, iwan mong ganyan, okay lang Sa Pilipinas, grabe. Kung sa Pilipinas, payong nga lang mawawala. Hindi naman sa Davao ata, okay. Depende, pero, puto sa UP nga, payong nawawala, hayop. Di ba wala kang payong dun?
Sa UP naman iba. Oo, yung mga mamahaling gamit, hindi mawawala. Payong yung mawawala. pamaypay. Wala, sige, basa ka ngayon. To be fair, kailangan kasi siya sa UP dahil hiwalay nga yung building. Yun ang Pero problema. grabe naman yung mga kumukuha ng payong. Ikaw lang ba may kailangan? Doon ako na Hindi ba nangangailangan yung kinuha naman ng payong? Nabinyagan ako sa UP eh. Kaya one sem ka lang. Oo, kaya nung nawalan ako ng hindi na ako babalik dito. Ganito pala rito. Impyerno to. Ang mahal ng payong ko. Anyway, ituloy din natin. Yung naman, sa next episode, pag-usapan naman natin yung yun nga, hindi sila pinapaalis. Tapos sila rin parang di nila nare-realize na baka mas magandang umalis sila. Well, actually, sa akin more on sa parents ko. Kasi yung mommy ko, yung side ng mom ko, yung family nila Mindanao. Nag-college siya dito. So, no choice siya, di ba, bumukod. Ayun, 6 years bago nakagraduate. Sorry ma. Kaya yung tatay ko, yun nga yung fear niya. Dahil nga pangarap niya magkaroon ng anak sa UP. Tapos nang pumasok ko, gagayan yung nanay mo ng 6 years tapos nag-aktivista pa. So, ayun. Ituloy natin siya sa next episode. At tigil na muna natin tong kalokohang to. Anyway, thank you for listening to the Dinkwap Show. Another episode of our podcast. And we'll see you on the next one. Bye. Ikaw naman vlog. Ay. You were listening to The Dinkwap Show.